Sa loob ng 48 hours ay kakainan natin ang mga top-rated restaurants sa napakagandang isla ng Boracay, kaya samahan ninyo ako. Ito ang top-rated seafood sa isla ng Boracay. Ito naman ang highly recommended dim sum at Asian food trip. Pinoy food trip, ito ang marami nagre-rekomenda. At kapag nag-search ka ng best food trip sa Boracay, ay kasama rin sa listahan at Mediterranean food ang handa nila. Best of Boracay food trip? Let's go! Ito po, try chicken. First stop, dito tayo sa Banban, Boracay. Kita nyo naman sa labas pala ang talagang Asian food trip ang datingan. Kita nyo, may mga lanterns, tapos may mga bangkito, mga tungko. Para kang nasa Vietnam yan. Hindi ko inaakala na sa isang maliit na kalye ng napakagandang isla ng Boracay, makikita, matitikman at mararamdaman ko ang legit street food vibes ng Asia. Dito, simple lang ang eksena. Mainit na steam buns na pagsalambot, juicy skewers na unti-unting iniihaw, dim sum na juicy at napakalutong, at noodles na puno ng aroma at lasa. Hindi fine dining, walang arte, vibes at lasa lang ang panlaban. Yan na rin nakita ko sa menu nila. Sabi ko, kailangan kong orderin yan. Mamaya, hintayin nyo ang final product niyan. At rin mga skewers na rin, kasama yun doon sa tower na iyon. Tapos yung interior design nila dito, parang alam mo yung you get this feeling na yung may-ari nito has been all over Asia. Tapos parang mga souvenir yung mga yan, i-display nyo din eh. Parang ganyan yung vibe na nararamdaman ko eh. Tapos yan, may mga nakasalang na dim sum. And speaking of sasalang, yun, sasalang na mga skewers. Are excited ako din eh. Nung nag-research ako, yan sadya ang talagang highly recommended ng mga tao. Excited ako dyan. Hintayin nyo ang final form yan. Uy, bumusa na ang propek. Hindi niya pa excited. May mga sauces. So yung green ay scallions, tapos chili garlic. Siyempre pag mga Asian food, talagang part ng experience yan, part ng sarap yan, yung mga dipping sauces. At kita nyo naman yung mga ginagamit nila din na mga pampalasa. Legit iyan. Legit kung legit. Tapos sa mga tulad namin na masasakit na ang tuhod at hirap nang umupo sa bangkito, yan, meron silang dining area dito at air condition to. Colorful. Ari na, i-drop na. Yan nga, sige. Yun. Yeah, bumusa agad eh. Ari yung shrimp balls nila. Tapos wrapped in wrapper na strips. Kaya extra crispy, extra crunchy. Excited for that. Ari daw ang sauce niya. Yun, ano yan? Gyoza po. Gyoza. Nice. Yes. Pork and shrimp siomai. That's plump. Yan. Yung gyoza na steam na. I-pan fry lang ng konti for that texture and fried na flavor. Meron na rin silang binablanch na noodles. Hindi lang pala dipping sauce yun. Sadyang nakapatong na doon. Karen na. Yan, game tayo. First meal natin din sa Boracay. Banban Asian Street Food Feast agad. Aling kaunahin natin din eh. Eto na. Ito na yung pinakahihintay ko eh. Ito yung talagang ibig na ibig ako eh. So, shrimp balls yan. Yun. Liparan eh, liparan. Ari, kaya kamayin ko na. Yan. Kung kaya kinakamay ko na. Yan. Dim sum naman yan. Yan. Kita nyo yan? Look at that crunchy exterior with the sauce. First bite. Thank you, Lord. Crunchy yung loob, plump with shrimp.
Yung pinaka-sauce niya, may konting kick, may konting anghang, konting-konti lang. Sarap isawsaw. We're off to a good start. Kaya naman pala, best seller din sa Banban. Tapos, meron tayo din yung 4 na skewers. Try muna natin itong pork. So yan, kita nyo naman yung pork na yan. Nice color. Tapos, ang pagkain daw dyan, lalagay mo din i-wrap mo. Yan, tapos hihilahin mo. Yan. Hindi muna natin narilalagyan ng sauce. Soft nung baw. Yung pork tender din. Little sweet. Nice charring. Tapos, yan. Lalagyan na natin ng chili garlic sauce. This looks lethal. Tapos, lagyan na rin natin ng konting scallions. Yan. Ang lethal nga nun. Pero yung baw, in a way, nakakatulong na kumontra doon sa anghang. Tapos yung baw may konting sweetness din. Hindi naman siya plain na plain yung lasa. Ito naman yung siomai nila, pork and shrimp. That looks plump as well. Wala munang dipping sauce. Okay. Ito yung mga pork siomai na hindi mo na kailangan isawsaw. Literal. Kaya ko lang siya isasawsaw. Curious ako sa sawsawan na to. Konti lang. Hindi siya yung usual na dipping sauce. May konting tamis, sesame flavor. Try natin with the gyoza. Gyoza's looking plump. Dip na natin yan. Sarap ng dipping sauce eh. Harap. Siyempre yung gyoza, sarap yan with the noodles. Ito yung beef hot pot. Nice color. Ito yung ginrill na beef kanina. So ground beef pala yun. Tapos binlanch na noodles. Try ko muna yung broth ko, yung lasa. Oh, actually yung beef yung nalasahan ko eh. Itong pinaka-broth niya, rich siya. Beefy flavor. Tapos try natin with the noodles, saka yung beef na mismo. Itong refreshing ng lasa kahit mainit. Bagay na bagay to with the dim sum. So, may salad din to. Ganda ng vegetables, oh. So, tofu naman. Try ko muna without the baw. Yung sauce yung nagdala. Not sure kung peanut flavor yung nalalasahan ko. Little sweet. Tapos ang lambot ng pinaka-tofu niya. And then itong beef naman, lagay na rin natin to sa baw. And ang sarap ng ano nila, chili garlic nila, panalo to. Kahit saan mo lagay yan eh. Tapos yung scallions adds sweetness. Tapos ang gagawin ko, lagyan ko nitong prawn crackers, itong cropek. For some crunch lang. Yan, haha. That works. Hindi ko sure kung talagang ginagawa ng mga diners yun. Pero gawin yun, panalo. Ganda ng addition ng crunch. And then try ko lang itong chicken. Ito kay Aisha to eh. Pero try ko lang. Try ko lang ng as is. Don't get me wrong. Kahit may mga sausawan siya, as is, stand-alone na siya eh. Yung lasa, flavor explosion eh. Kumbaga yung mga dipping sauce lang, pang-elevate lang talaga eh. Sarap din ito. Pero dun sa mga skewers, yung beef, yung pinaka-nagustuhan ko. Tapos may dalawang drinks sila. Ito, lychee, without the Yakult. Not too sweet, pero refreshing. Ito naman, lychee na may Yakult na binakura na ni Aisha. Hindi hamak na mas masarap to. Tapos may kanin din. Ang masarap yung ulam din eh, aring shrimp balls. Yan, pengi uli. Ay, sumama. Yan. At affordable siya. Kakaiba. Not the usual food na nakakain dito sa Boracay. And again, a flavor explosion. Solid na start sa ating top-rated food trip dito sa Boracay. See you sa next one.
At yan, syempre, the famous Boracay Sunset. Yan, medyo madami lang sumasakay sa Parao dito. Pero kaya maya naman siguro to magki-clear. Ganda talaga dito. Ito talaga yung babalik-balikan mo. Ari na ang ating pinaka-appetizer bago tayo mag-dinner. What a view. Akalain mo na doon lang ang The Muse Hotel. Ay, literal beachfront. Again, beachfront, the beachfront. Ang maganda din sa The Muse Boracay ay malapit sa masasarap na kainan. Gaano kalapit ay aray. Ang top-rated na seafood spot din sa Boracay, ang Nalka, next door lang. Ako'y nagtanong-tanong kung saan talaga masarap mag-seafood trip sa Boracay at halos lahat ng napagtanungan ko, iisa ang kasagutan. Nalka Seafood Restaurant. At kita ko nga top-rated ang restaurant na to at nung nakita ko ang menu na bukod sa mga typical seafood dishes at Boracay classics tulad ng oyster sisig, ay meron silang mga kakaiba gaya ng seafood bopis wrap na ako'y sadyang nakarami. Bonus na lang ang lokasyon nila sa sikat na Station 1 at kitang-kita mo ang famous Boracay sunset kaya ikay lalong gaganahan. Yan, look at those oysters. Masarap pa rin. Hapunan na tayo. Gutom na yan. It's not even dinner time yet at papuno na. Yan, din yung pwesto namin. Kung alam ko laang na may pwestong garne, na eto ang view, ay di na ako pumesto kanina. Maaga na sana kami nag-dinner. Ay, kitang-kita rin ng sunset din you know. May inabutan pa tayong kaunti. Kanina lang, nandun tayo. Ayan, nandini na. Kalakasan agad. Siya pa rin niluluto mo? Seafood? Seafood rice po. Seafood rice platter. Ang bango niyan. Ayan, nilagay na ang kanin. Ay dadalwa kami, ang dami pala niyan. Kasabi ang napayabang. Yain na. Mukhang masarap Pork sinigang. Pork sinigang. Grabe naman tong kare-kare sauce na to. Looking thick. Ari naman, making sure every grain of rice is covered in that sauce. Kung kami marami, naka-order na rin. Ano daw yung kanilang seafood bilao. Sarap niyan. Ay, hindi lang seafood bilao yan. May nakikita ko yan po. Sarap niyan. Ano naman, seafood bopis. Saka nakatala, no? Seafood bopis. Interesting yan. Si Chef, daming inaano din Dami deep fry. Calamares daw yan. Ayan. Look at that mountain of rice. Dumadami na ang mga niluluto din Magdi-dinner hour na grabe naman, look at this feast. Meron tayo Nalka nacho, sariay chicken skin, pork sinigang, tapos scallop gratin, oyster sisig, excited ako dyan, seafood rice platter, meron din tayong oyster, pork kare-kare, and seafood bopis wrap. Grabe naman ang utak nung nakaisip ng mga garning dishes. Hi, I'm Chef Joel Sausa, the head chef for Nalka Seafood Restaurant. Bilang chef dito, ano yung masasabi mo about sa offerings ng Nalka? Nalka Seafood Restaurant is a freestyle seafood restaurant, Filipino restaurant actually. Meron din mga fusion, like some from Western cuisine. So I fuse it with the Filipino cuisine. Tapos chef, ano yung usually sinasabi ng mga customers nyo pag natitikman yung pagkain nyo? Unique, very unique na yung flavor. Hindi siya actually traditional Filipino cuisine. So, fusion. Tapos chef, ano yung tingin yung pwede nyo i-share na sikreto kung bakit sa competitive na food scene sa Boracay ay nagtatribe ang Nalka? Of course, good food and value for money. Ang goal kasi din namin is total customer satisfaction. So, hindi lang dahil masarap yung pagkain. Of course, overall experience na rin ng guests. Yan! Ano gang uunahin natin din ilang years coming na to. Talagang ito, matagal na to sa radar ko. Ngayon ko lang matitimusan.
Uunahin na natin na rin oyster sisig. Kaya kita mo naman yung pinaka-oyster. Looks crispy. Tapos look at that sauce. Haluin na natin. Yan. Akin na ang uunahin natin. In fairness, chunky Tapos nung hinalo, doon lumabas yung pinaka-base na mayo and yung onion. Tapos konting anghang. My first taste of Nalka, the top-rated seafood spot din sa Boracay. First bite. Thank you, Lord. That is crunchy. Unang makakagat mo, mostly butter, yung flavor ng butter ang makakagat mo. Tapos towards the end, doon mo malalasahan yung oyster, yung lasa ng dagat. Tapos yung sauce, sarap ng sauce. Speaking of sauce, ito daw, bago sa menu nila, babalikan ko yung sisig na yan, magkakanin tayo mamaya. Para yung Nalka sisig. Tapos, dagdagan natin ng konting sauce. Yahan! But, yan, Nalka sisig na nakain, nasabi ko na may hangover tayo sa oyster sisig. Nalka nachos pa lang. Sarap. Sarap ng pagka-crispy ng chicken. Ang sarap ng cheese sauce. Tapos flavorful yung meat. Pare naman, look at that plump oyster. Pang fresh to Grabe naman pagka-plump nun, yung pagkagat mo, parang naglabas ng ng seawater sa bibig mo. Tapos ang sarap din ng sauce sa ibabaw. And really fresh. Tuloy na natin dito sa scallop gratin. Gets ko na agad sa Nalka. Fresh na seafood, tapos masasarap na sauces, masasarap na toppings, masasarap na garnishes. Yun ang pinakasekreto nila. Bago tayo magkanin, this is an interesting take on the bopis. So ito, seafood bopis. So hindi siya yung pork na bopis Yan, tapos served with lettuce. So lettuce wrap siya. Yan. Insane flavors on this one. Grabe, sabi ng pagkakasalty niya, yung konting anghang, ang reklamo ko lang dito, masarap siya with the wrap, pero mas masarap ko sa kanin. Promise, ang sarap nito. Speaking of kanin, magkakanin na tayo. At ang mga natimusan natin pangkanin at yung mga natitira nating ulam, pangkanin din iyan. Kita mo naman, rice pa lang, loaded na with seafood. Kita naman natin habang niluluto, nakailang lagay ng sauces, nakailang lagay ng seasoning. Grabe, ito yung literal na kahit ito lang yung kainin mo, solve na solve ka na. Grabe, solid. Ito naman, crispy pork kare-kare. Nakita rin naman natin yung salsa kanina na ginagawa. Tapos, lagay lang natin ng konting bagong. That kare-kare sauce, top tier ang lasa. Nandun yung peanut flavor, pero alam mo yun, yung hindi nyo ino-overpower yung pinaka-kare-kare mismo. Yung pork, hindi ko nakalambot, pero okay lang. Ang star of the dish, yung kare-kare sauce niya. Tapos pag inihalo mo siya dun sa seafood platter, parang parang kumakain ka na ng seafood and pork kare-kare, parang ganun. And speaking of pork, kita mo naman yan. Uy, parang malapot Banas na sa Boracay. Hihigo pa ng sabaw. Kaya anhin, mukhang kasarap na Uy, tamang-tama lang yung asim. Pero yung asim na, hindi yung asim lang na asim ng sinigang mix na nalasahan mo. Very complex yung pagka-asim niya. With the pork. Una ko naisip, kasi yung kare-kare flavorful, sinigang flavorful, yung rice flavorful. Una ko iniisip, sabi ko, parang mas bagay dito, plain rice na lang. Pero yung flavor profile ng seafood rice platter, bumagay May top 3 dishes dito. Etong kare-kare at yung seafood rice platter. Yung kare-kare sa seafood rice platter, 2 at 3 yan. And a really close 4th place and 5th place yung oyster, saka yung Nalka nachos. And my favorite dish dito,
aring seafood bopis. As sabi ko nga kanina na masarap with the wrap, mas masarap with the seafood rice platter. Tapos frozen lemonade. Solid stop sa ating top-rated food trip din sa Boracay. 1 na to pala ang panalo na. See you sa next one. Ayan, sa wakas, matitimusan na natin ang Metsarap. Grabe, ang tagal ko na rin gustong subukan na kailang Boracay na kami na rin nasa listahan. And for some reason, sadyang hindi ko napupuntahan. At ngayon, napuntahan na natin, matitimusan na natin kung bakit top-rated ang Metsarap. Oras na para magkaalaman kung masarap nga ba sa Metsarap. Ang Metsay, karaniwan ay mga appetizers or light meals na hinahain bago ang main dish. Pero dito sa Metsarap, dahil sa solid na Mediterranean flavors, lahat ng dishes nila pang main event. Well-seasoned meats, fresh ingredients, at sauces na diretsyo ang tama. Ang konsepto ng Metsay ay salo-salo, pagkain na pinagsasaluhan, pinagkukwentuhan, at pinapasarap ang bawat sandali. At eksaktong yan ang ginagawa ng mga turista dito sa Boracay. Pwede sana itong ituring na secret spot, nasa 3rd floor pa, hindi agad napapansin. Pero kumalat na ang balita na kapag nag-Boracay ka, kailangan mo talagang kumain sa Metsarap. Yan, game. Ano gang uunahin natin din eh. Grabe, based on the colors, ang dami nitong flavors. Healthy, talagang pang social media ang datingan. Ari na uunahin natin, yung beef mozzarella wrap. Look at that wrap. Paano gari sasarado? We'll try our best na hindi magtapunan. Yun. This is an overloaded wrap. Yan. Hindi ka na napapaibig dyan. First bite. Thank you, Lord. Yung tender beef, crisp vegetables packed with spices, soft na flatbread. Alam ko na kung bakit top-rated to. Alam ko na kung bakit hype to. First bite ko pala ang alam ko na kung bakit the hype is well-deserved. Lalo na siguro kung lalagyan natin ng mga sauces niya. Lagyan natin ng ano, ito yung red pepper pesto. And then some sort of garlic sauce. Akala ko yung flavor ng wrap, ayun na yung pinakasagad. Nung nalagyan ng mga sauces, hindi siya maanghang eh. Spicy in a way na punong-puno ng spices and refreshing to the palate as well. Gustuin ko mang tapusin na ito dito. Busin na natin yan. Itong Metsy 3 natin deserves a spot din sa tummy natin. So meron 3 skewers, merong beef, merong squid, tapos ito ay spicy wings daw, and then may rice, tapos mga side dishes and mga dips. Gamitin natin itong flatbread para kunin itong kalahati lang itong beef. Yan. Dip na natin sa lahat na. Yan. Tapos I think this is cilantro. Wow. This beef, napakagip naman sa kutsara. At ako'y magkakanin na din eh. Kita nyo naman oh. Beef na beef eh. Kaso sarap itong red pepper pesto na to. Ito yung paborito ko sa mga dips na yan. Ay, pangkanin na pangkanin eh, no? Speaking of kanin, balikan natin yan. Dito muna tayo sa chicken with turmeric rice. Yan. Ito ang minamatahan ni Aisha eh. Yan. Ibababa ko na sana, titikman lang. Ay, bumalik eh. Kala mo may lastik ko eh, ang kamay. Sarap nito. Moist and juicy chicken. Ang sarap ng turmeric rice. Ang sarap ng flavor. Grabe, flavor bomb. Nag-iisip ko ibaba eh. Pero, balikan kita. Kailangan kita ibaba. Dahil, ito naman, bira to ah. Squid yung ginagamit ah. Yan. Try din natin to squid, hopefully. Malambot.
Ayan, no? Grabe rin yung squid, ang lambot. And even the side dishes. Pwede mong iulam yung side dish eh. Tapos may mga lighter naman sila dito. Grabe ultimo fries nila, oh. Kita mo na packed with flavor eh, no? Nice. Dip natin. Yung fries eh, pagkakaluto, yung typical na pag nagluluto tayo sa bahay, yung crispy sa labas, tapos mush yung loob, ang nagkatalo, yung powder na nilagay sa itong dip. Tingnan natin kung masarap. Kaya pala, mahangin eh. Natumba to eh. Kaya pala natumba siya dito sa wrap. Ay, mo, pumwesto na doon. Masarap nga siya din eh. Kaulam nga siya na rin. Yun talaga yung partner. Ang grabe itong hummus na to. Yan, may mga chickpeas talaga oh. Yan. Ito, bumbu eh. Yan. Yung hummus niya, really thick, really rich. Tapos ano siya, smooth siya kasi ibang hummus, di ba, yung may mga grains pa ng konti. Ito yung pinaka-texture na hanapin mo. Nandun sa nakahiwalay na chickpeas. Try naman natin tong wings. Spicy daw to. Dalawang levels yung pagka-spicy niya. Yung una, yung spices na ginamit. And then pangalawa, towards the end, nandun yung konting anghang, sumisipa. Lalo nang ginanahan din eh. At tulad ng fries nila, kita mo, ultimo corn. Dip natin. That is buttery. Tapos yung calamansi ice nila, ganda na lagayan, no? Lamig na rin ah. Kahit yung ice nila, sarap. So, pinakita ng Metsarap. And actually, itong unang tatlo natin kinainan na there's a reason kung bakit top-rated ang isang restaurant. And it's probably your safest bet kung naghahanap ka ng kakainin sa isang lugar na tingnan mo yung rating sa ibang tao. And pinakita nito na kung bakit ang daming kumakain, ang daming fans. Probably one of the busiest kitchens I've seen here sa Boracay. Bukod sa masarap, sulit pa, very filling. And ito yung pagkinainan mo ng first day mo sa Boracay bago ka umuwi. Siguradong iyong babalikan. Ang top 3 ko din etong beef mozzarella wrap. Sarap nito. Pangalawa, etong Metso 3. Kailangan mo rin orderin ito kasi ang daming variety. For the purpose of variety, itong squid, ang bite natin din Pero ito, must try din to. Good for sharing or kaya mo rin ubusin mag-isa yan. And my favorite dish, much to the disappointment of Aisha, nababawasan ko na naman itong dish na in-order niya, itong chicken with turmeric rice. Panalo to. Solid stop sa ating top-rated food trip din sa Boracay. See you sa next one. Siyempre, hindi maaari na hindi tayo magpipinoy ihaw-ihaw. Magpipinoy food. At din tayo sa top-rated na Zugba Grill House. Another popular spot din sa Boracay. At nakikita na natin ang ihawan. May mga umaakyat-akyat ng usok. At naamoy na natin. Napapaibig na. Iba sadya ang sarap ng ihaw-ihaw kapag ikaw ay nasa beach. Lalo na kung kasing ganda ng Boracay. At dito, makikita mo ang Zugba Grill House na laging puno. Dinudumog dahil sa kanilang mga ihaw-ihaw at mga Pinoy food na sadyang masarap kaulam ng paborito mong inihaw. At dito sa Boracay, meron silang pinauso, ang Giant Barbecue. Yan, no? After an Asian feast, a seafood feast, and Mediterranean feast, time for a Pinoy feast. Kaya ang orderin natin din Yan, so dalawa yung chicken natin. Ari yung inasal, tapos peri-peri chicken yon. Makikita mo naman magkaiba yung pinapahid ni Idol Yan, para dalawang chicken tayo. Tapos ari yung kanilang pork barbecue, Giant Barbecue. The first of its kind din sa Boracay. 1 foot long daw ari. Sold yan. At yan, hindi ko naman kayo binibiro nung sinasabi ko na very popular ito. Check out those grill marks. Pinahiran na. Yan ang magpapasarap dyan. Bukod syempre sa sarap ng pork.
Magkakaihaw. Saka syempre sa pagluluto ni Idol. Ang mga nagpapasarap dyan. Yan, how's this for a Pinoy feast? Grabe naman yan. Yan, tinatanong pag ako anong uunahin natin din Daring Giant Barbecue, the first of its kind. Dari daw ay 150 grams per barbecue at legit mas malaki, mas haba sa aking ulo. Yan, kita mo naman yan. That is looking good. Parang wala lang, taba. Pero kita mo yan, no? First bite. Thank you, Lord. Not sure kung nag-reflect sa mukha ko. Pero yung unang kagat, nag-worry ako kasi napalaki yung kagat ko. Sabi ko, nako, mumuyain ko rin. Ang lambot. Ang ganda ng pagkakaluto. On the salty side siya, yung salty na masarap pa. Kaya pala may atsara din. Sarap. Gagawa na rin tayo ng sausawan dyan. Yung sausawan natin dyan, yung sausawan na sa inasal. Yan. So, sa inasal natin, kalamansi, tapos sili, kasi susunod na natin yung and then konting toyo, kasi nasa salty side na siya konti lang. Tapos suka. Yan. Isusunod na natin tong chicken inasal, paayang. That is looking gorgeous. Looking juicy. Try natin. Kita nyo kaya yan? Hindi ko kayo binibiro. Pagkaka-juicy niyan. Tapos, ay, grabe naman yan. Sasawsaw na natin sa ating ginawang sausawan. Kakanin na tayo. Sarap yung Java rice. Kung hindi ako tulad ng karamihan sa mga Pinoy na mahilig sa sausawan, okay na yung lasa pero mas na-elevate lang yung sausawan. Yung sa mga ihaw na yon, masarap samahan ng ensaladang talong. May gata. Parang yung datingan na to, parang hindi lang siya side dish Parang good enough to eat on its own. May gata flavor, pero not too much. May konting smoky flavor pa rin. May konting nutty flavor. And then yung fresh tomatoes, plump. Kaya ang ganda ng contrast. Tapos nice touch yung fried onions. Sarap nga kapares yung mga ihaw nila. Tapos shrimp, butter garlic. Sa mga seafood meal, ari na siguro ang pinaka-Pinoy. Kakamayin na natin na rin. Gayaan ang paggawa ng butter garlic sauce. Tapos hindi overcook yung shrimp. Sunod na natin to. Ito yung sweet chili na squid. Puro ulo. May ikaw sa ulo Puro ulo na nakuha natin. Ang ganda ng pagkakaluto ng shrimp. And it is spicy. Yung spicy na last ang palo, yung huli yung palo. Tapos yan, medyo gumuguhit dito. Yan, napakuhuli. Kakagana. Tapos, meron tayo din pork kansi. Yung kansi nila, parang grilled pork. Yan. May nakikita ako tanglad, resibuy. Kamatis, laki Malaki kung ano. Yan. So, basically, ano siya, parang pork sinigang na hindi ganun kaasim. Yung paggamit ng grilled pork, nice touch, added smoky flavor. Tari naman, piri chicken. Ketcho naman na rin. Nice flavor. Mas dry lang siya kumpara dun sa paa. Pero understandable kasi mas dry naman talaga yung petso. Bawian natin sa sauce. Yan, may piri sauce.
Ano? Sundan natin na atsara. Panulak natin pink lychee lemonade. Hindi ko alam kung dahil nasa Boracay tayo. Pero pag ihaw-ihaw talaga, ang sarap eh. Pag dito ka sa Boracay kumakain, lalo na kung ganito kasarap. Ang galing ng pagkakaluto, yung sarap ng basting sauce, yung marinade, yung mga sauces. Kung tatanungin niyo ako ng top 3 dishes ko dito, in third place, itong shrimp butter garlic. Aray, kung wala kang balak magsakol, mapapasakol ka. Napasakol na nga. Second place, inasal, tapos sasawsaw. Tapos yung inasal nila talagang naliligo na sa chicken oil eh. Hindi na ako naglagay ng chicken oil eh. And in first place, yung giant pork barbecue nila. Panalo kahit malaki. Ang ganda ng pagkakaluto, ang lambot. Malaki siya. Meaning, more to enjoy of this delicious flavor profile at malambot na pork barbecue. So far apat na nakakainan natin sa food trip na to. Pero sobrang solid, sobrang solved tayo. Goes without saying na kung gusto mo talagang masatisfy ka again, check the reviews. Good reference kung dapat mo subukan ng isang kainan. At ito, nag-match ang experience ko sa reviews ng ibang tao. Pagsasaluhan na namin to ni Mrs., kita-kits tayo bukas. Ayan, like with any good foodcations, this foodcation must come to an end. Natapos na natin ang ating 48-hour of eating top-rated restaurants din sa Boracay. And in this case, the reviews didn't fail. At tatapusin natin ang vlog na to with a buffet din sa ating pinag-stayan na hotel, The Muse Boracay. Quick shoutout to The Muse Boracay. Napakaganda ng foodcation namin. Siyempre yung cation part, malaking bagay dyan ng hotel at napaka-relaxing na stay namin. Yung The Muse lived up to an old adage. Number 1, napakagandang location, beachfront. Sa Station 1, literal na beachfront. Napakaganda ng view. Location number 2, napakalapit sa pinaka-center dito ng mga activities. So kung mahilig ka sa mga activities, paglabas mo, andyan na ang mga activities. And third, or location, napakalapit sa masasarap na kainan. Pinakita natin sa vlog na to. Yung 4 na kinainan namin din ay walking distance lang sa hotel. Yung isa nga nandito lang, yung Nalca. Tapos yung room, napakalaki no pinag-stayan namin. Yung Premier Sea View King. Kita mo may access pa sa labas for a good view of the beach. Tapos meron pang mini pool. Meron smart TV, komportable ng kama, talagang dire-diretso ang tulog namin, complete yung amenities ng kwarto, and very affordable. Yung rooms dito sa The Muse Boracay starts at around 4,000 pesos via Klook. Siyempre, medyo mas mahal yung room namin, pero sobrang worth it. Pagbalik namin dito sa Boracay, baka sa The Muse Hotel, uli kami magstay. If you want to check out The Muse Hotel, check out nyo sa Klook for the latest rates. And for the best rates, book via Klook. Lalagay ko yung discount code dito, book for the best deals. Pero hindi pa dito natatapos ang food trip natin. Bago kami nag-Boracay, kami ay nag-Japan. 12 days naman kami doon. Kung nabitin kayo sa 48-hour food trip, lipad tayo sa Japan, panoorin nyo dito, tuloy-tuloy ang food trip doon. At syempre, huwag kakalimutan, click on the subscribe button and notification bell para kita-kita tayo sa future food trips. Thank you for watching. I'll see you in a bit.